Sa mga taong di po nakakalimot mong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga at tanghali, gabi sa inyo lahat. Sa mga taong di po nakakalimot mong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at mabubuting kalooban. Sa mga bago na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwangan ng Pangasinan, kung po kayong magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share at pakipindot rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking may susunod na mga video. At sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay, ay sana po ay tulungan po nyo sila. Kung may sobra-sobra po kayong kwan po pang araw-araw, sana po matulungan po nyo sila para may makakakain mo naman po sila. Ito ay sikreto po na kayamanan sa langit po yan, na gustong gusto ng Diyos ang mga kapangyarihan sa mga tumutulong sa mga taong hinihiga po sa hirap ng buhay. At yung babalik po sa inyo na pagtulong po sa mga taong hinihiga po sa hirap ng buhay, doble-doble po yan pag bumalik sa inyo. Kaya dapat po ay magpursige po kayong tumulong sa kanila, na tulungan po nyo sila, na kumakain po tayo ng masasarap pero yung sa kon po ay hindi po sila nakakakain, nakakakon po. Kayo na pambala pong magkon po. Kung halimbawa po may nakasalubong kayong kon po, tulungan nyo lamang po sila kahit konti-konti lang po, na bari-bari, basta may makakain po sila. Marami po dyan na kon po, nangangailangan po ng tulong na kon po. Ito'y kayamanan sa langit po yan, sa pagtulong sa kapwa. At alam po ng Diyos niyan na yung ginagawa niyong kabutihan po, may tatak na po kayo sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat. At pag may dumarating po sa inyong grasya, ay susuklayan po ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat niyan, yung mga ginagawang mga kabutihan po. Sana po ay matulungan po ninyo ako. At maraming salamat po sa inyo lahat na mga subscriber ko po, na nakaabot na po ako ng 1,000 subscriber. Pero ang alam ko na makakapasa po ng 1,000 po ay yung 3,005 ata makakapasa sa YouTube channel. At pati yung viewers po, saka yung mga share. At sana po ay matulungan po ninyo ako, na sana po sobra-sobra po aabot po dyan, para makakon po ako, matulungan po ninyo ako. Nanawagan po ko sa inyo lahat na sana po matulungan po ninyo ako, at i-share ko po lahat po sa inyo ang aking mga nalalaman po dito sa Liwangan ng Pangasinan. At papalitan ko po at susuklihan ko po lahat po yung mga ginagawa nyo mga kabutihan sa akin. Maraming salamat po. At bago ko po umpisan po, ay shoutout po sa inyo lahat. Ang ipakakalog ko po sa inyo, yung sinabi ko po na yung 7 anghel na bininyagan po, na sila Michael Salvi, Gabriel Dios, Rafael Suita, Will Casarca, Siti El Salapti, Jody Elmios, Barakil Stephanie. Ipapakalog ko po sa inyo mga poder nila, at napakabisa po ito na magagamit po sa pangangailangan po sa panggamutan, sa lahat ng mga bagay-bagay, pangkuan po, panghiling po. Sila po yung alagad ng Diyos na anghel na bininyagan na kasama niya nung mahal na araw po. Pagkakalog po. At ito po ay hindi nyo basta-basta makakuan po, kasi unang libreta po ito na galing po sa aking ninuno, na nilagay po nila dito. At i-share ko po, isusulat ko po sa iba, na kung sinulat ko po na sa iba, inilipat ko para maintindihan po nyo, at i-upload ko po ngayon sa inyo. 7 anghel po ito. Yung salvi po, isa-isa po yan, araw na Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Linggo. 7 anghel po yan, i-upload ko po lahat, para makakan nyo po ang kanilang pan, at ipapaliwanag ko po sa inyo. Marami po
makapangyarihan po ito. Kung gusto nyo pong nangagamot po kayo, umiling po kayo sa kanila, tutulungan po kayo ng 7 anghel po na bininyagan po. Ito sila ay, kung sila ay may wala pong apelyido, hindi po sila bininyagan, pero kumpleto po yung apelyido nila, kaya bininyagan po, kaya tinawag silang anghel na bininyagan po. Ang pangalan ng 7 anghel na bininyagan po. Ayan po. Share ko po sa inyo lahat hanggang 7 anghel po. O sa abangan nyo na lamang po at i-share ko po yun sa inyo. Ipakakalob ko po sa inyo. Dito ko na po, nandito na po yung sinulat ko. Pinagtsatsagaan ko po yun na isusulat kasi hindi ako marunong pong mag-upload ay mag-edit. Kaya share na po kayo kung unawaan nyo na lamang po. Screenshot nyo po kung maaari po na po. Ayan po. Ang unang poder po. Ang pangalan ng 7 anghel na bininyagan po. Ang pangalan po ng unang anghel po ay si Michael Salvi. Pinanganak ng Lunes. Gabriel Dios, Martis po yan. Rafael Sueta sa Mercuries, Oriel Casarca sa Huwebes, Citiel Salakti Biyernes, Jody Elmios Sabado, Barakwil Stephanie Linggo po. Kung ano pong pizza po kayo pinanganak o araw, kung ano pong araw po kayo pinanganak o Lunes, ang anghel nyo pong tagabantay po nyo ay si Michael Salvi. Kung pinanganak kayo ng Martis po, ang gabay po niyo ay si Gabriel Dios. Kung sa Mercury po kayo pinanganak ay si Rafael Sueta, ang kanyo po gabay po ninyo na anghel po. Kung ang si Oriel Casarga po sa Huwebes po pinanganak ay ibig sabihin po tagabantay po niyo ang mga anghel na gabay po niyo si Oriel Casarca. Ang Citiel Salakti po ay sa Biyernes po. Ito po yung gabay ko po na anghel po na kasama ko sa panggamutan po. Si Citiel Salakti. Biyernes po ako pinanganak. Saka si Jodel Mius po Sabado. Kung Sabado po kayo pinanganak, ang gabay niyo po niyo si Jodel Mius. Kung sa Linggo po, Barakwil Stephanie Linggo po. Kaya sana po naunawaan po ninyo, kahit sinulat ko po dito para maunawaan po ninyo ang posiso po ng gabay po ninyo para malaman po ninyo. Dito lamang po ninyo matutuklan sa Siwagan ng Pangasinan. Ang mga gabay nyo po ay kung ano po yung kayo ay pinanganak na Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Ang gabay po ninyo ay kung Linggo ay si Barakwil Stephanie. Kung sa Lunes po, Michael Salvi. Kung sa Martes, Gabriel Dios. Kung Miyerkules po ay Rafael Sueta. Kung sa Huwebes po, Oriel Casarca. At si TL po, Salakti. Biyernes po, Jody Elmios. Sabado, Barakwil Stephanie Linggo. Ito po ay mabisa po itong pangalan pa lang ng 7 anghel po. Ang sikreto po ng 7 anghel na po ito ay magaling sa gamutan po ito. Pwede po silang excuse me po. Pwede po silang gawing pangkonsagra po sa lahat po ng mga Latin. Kung halimbawa po mag-usal po kayo ng isikreto ko po sa inyo, icon ko na po sa inyo, ibubulgar ko po sa inyo ang pamaraan po ng po ito. Usalin nyo lamang po ang pangalan ng 7 anghel na po ito, ihipo nyo sa tubig at lalayas po yung mga masasamang espiritu o demonyo na po. Kung sinapian po, maganda po itong usalin po, ihipo nyo sa tubig o sa puyo ng pasyente po. Ipainom nyo sa pasyente, lalayas po yung masamang sumapi sa pasyente nyo po. At ito po rin po ito yung maganda pong pangkonsagra sa mga Latin. Kung halimbawa po nag-uusal po kayo ng usalin nyo muna to
ang pitong anghel na bininyagan. Usarin nyo po at ipo nyo sa baso na may tubig at usarin nyo po kung ano po yung gusto po nyong orasyon po na inyong gagamitin po. Pag nausal po nyo yan, ibuga po nyo sa tubig po at painom nyo sa pasyente. Napakagaling pong pangkonsagra po itong ang pangalan ng pitong anghel na bininyagan po. At isi-share ko rin po sa inyo yung pitong anghel na hindi na binyagan na magaling po sa lahat po rin po yun. Kaya abang-abangan nyo lamang po ang Hiwaga ng Pangasinan. I-share ko po lahat po sa inyo. Wala po kung itatago po para matuto po kayo manggamot at matuto po kayo sa lahat ng inyong gagamitin po. Kaya sana po inintindihan po yung magaling po silang gamitin sa panggamutan at pangkonsagra sa lahat po ng mga Latin. At narito po yung naman po yung narito ang naman ang orasyon ng sa poder at pangingi ng tulong ng pitong anghelis. Yan po sana po pag humingi po kayo ng tulong po sa kanila ay usalin nyo lamang po yung orasyon po nila at ipo nyo sa dibdib po nyo yung 3 beses po. Sana po pag nag-usal po kayo ay may matiimtim na bukal sa puso nyo at masiding na nais po na hingi po kayo ng tulong sa kanila at sila ay gagabayan kayo sa oras ng pangailangan o kagipitan po. Ito po sa oras ng kagipitan lamang po ito kung sila. Kung wag nyo pong paglaruan po ito na halimbawa po paglaruan nyo ng gamitin lamang pagsubok-subukan, wag nyo gamitin po yun kasi babalikan kayo ng kwanto, makukuan po kayo, mabubusong po kayo. Dapat po ay wag nyo pong usal-usalin kundi ang gawin nyo lamang po ay sa oras ng kagipitan lamang po. Dapat po ay ma-immerse nyo po ito ang pitong anghel na bininyagan para magamit po ninyo. Tapos ipon niya sa dibdib po ninyo, pampalayas ng mga kung po ito, pati sa negatibo, sa lahat mga bagay-bagay na kung po. Napakabisa po itong pitong anghel na bininyagan po. Narito po yung orasyon po ng narito po ang naman ang orasyon ng poder at paghingi ng tulong ng pitong anghelis. Narito po ang orasyon nila. I-screenshot nyo lamang po. Usalin ko po. Istumihi Baltius it damihi prodio it in diu mori istumihi lorica it tribui mi impater tidonim impater dinyo impater dinyo istumihi septum is medicinam corporis tianinam sindimi ignis amoris diu it o mihi protector piti mihi adiu Indonesiam picatorum mihi pulcrum istomium paculum is posim asindum in completindo domini obtiti mihi benedictionem dii in pacti pacmi num quam separare Dio bini sancti spiritus repli. May karugtong po sa likod po yan. I-screenshot nyo lamang po para makon nyo po. Usalin ko naman po ulit. Istumi Baltius it damihi prodio it in Dio mori istumihi lorica it tribui mi impater tudinim impater impartindio istumihi septum is medicinam corporis ninam mimam asindimi ignis mo amoris dio umihi protector piti mihi adiu Indonesiam picatorum mihi pulcrum istomium paculum is posim asindum in completindo domini obtiti mihi benditionem di it pacminum quam separare Dio bini sancti spiritus repli. Yan po screenshot nyo po sa mayroon pa sa likod para maikon ko po. Yan po. Screenshot nyo po. Yan po. Sa likod po.
Yung karugtong po, Tuorum corda fidelium it tui amoris in iis ignem ascendi bini sancti spiritus it imiti coelitus lucis tuae radium bini pater paupirum bini tatur munirum bini lumen cordium. Amen. Yan po. Asensya na po kayo kasi nabubulol, medyo nabubulol sa sa mga mahirap na mga orasyon, pero ito'y automatic na gumagana po yan. Basta kung nag-aaral po lamang po kayo ng kaalaman sa karunong spiritual po, ay dahan-dahan lamang po. Pag na-memorize nyo na po, ay sa kanyo po bilisan na po. Maganda po kung mabilis po talaga na pag-usal para hindi kayo maabutan ng mga kalaban nyo po. Ibalik ko sa dati po para ma-screenshot nyo po. Yan po. Sina po kayo kasi hindi marunong hindi. Sana po wag po kayo makalimut pong mag-subscribe. Maraming salamat po sa inyo lahat, mga tagiliw kong minamahal ko, mga taga-subscriber ko po at nanonood po ng aking YouTube channel Liwangan ng Pangasinan. Maraming salamat po. Mag-comment naman po kayo, mag-subscribe po kayo at mag-share po at mag-like po. Wala pong po, hindi po kayo aanuin po, basta lamang po, matulungan po ninyo ako. Maraming salamat po sa inyo lahat.